Yung pinuntahan po ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos at ni Fiona, ay hindi, ng ating Vice Presidente kanina sa Silang Cavite, ay ang commencement exercise po ng Class 24, 2024 Rader ng Philippine National Police Academy. Napakahalaga po niyan kasi yan po ang mga future leader sa mga ahensya kung saan sila po ay pumiling mapabilang. Sa ngayon po kasi mga tol, eh hindi pa po talaga fully na ang lahat ng graduate ng PNPA ay mapupunta sa Philippine National Police na lamang. Meron pong transition period dyan eh. Pero tingin ko baka by 2026 kung hindi ako nagkakamali, lahat ng graduate ay nasa, PN, nasa Philippine National Police na lamang mapupunta. Pero dito po sa pag-uusapan nating mga graduate, sila po ay pinapili na, ng mga ahensya sa ilalim po ng ating Department of Interior and Local Government at kung kung saan nga po sila maglilingkod. Either sa Philippine National Police, the Bureau of Fire and Protection, at saka sa Bureau of Jail Management and Penology. Kaunting kaalaman, kaunting kaalaman lamang po. Hindi, <laughs> ginagaya ko lamang. Gusto ko magpatawa kahit corny si Kim Atienza. Tama ba? Yung uh, mahilig gamitin ng for the first couple na pack check. Ah? Huh? Pero going back, ang ganito po kasi ang istruktura ng Philippine National Police Academy. Paliwanag ko lang po sa inyo para kaunting kaalaman. Ang departamento pong napapailaliman o napapa, nakakasakop sa Philippine National Police Academy ay Department of Interior and Local Government na pinamumunuan ngayon ni Secretary Benhur Abalos. Sa ilalim po ng DILG ay nandyan po ang tatlong bureau na meron pong gampanin o mandato with respect to service protection yan po in particular ang Philippine National Police, ang Bureau of Fire and uh, Fire and saka Bureau of Jail Management and Penology. Basically, ang PNP para po magpatubas, magpatupad ng lahat po ng mga batas na may kaugnayan po sa proteksyon ng ating lives and properties. Pagdating naman po sa Bureau of Fire and Protection, sila po siyempre ang nangangalaga sa mga banta ng sunog at iba pang mga related matters patungkol po sa fire Uh, para control at syempre yung mga nakalabag po sa ating uh, batas sila naman po ay napapailalim sa Bureau of Jail Management and Penology. Lahat po ng mga krimen na ang may kaparusahan na ang kaparusahan ay hindi po lalagpas ng tatlong taon, humahawak po dito ay ang Bureau of Jail Management and Penology including syempre yung mga temporary detained pending or awaiting their trial. Tapos Meron din pong tinatawag na National Police Commission. Ito pong National Police Commission, it is a separate agency that is attached to the DILG for policy making with regards to the administrative aspect of the Philippine National Police. Sa madaling salita, sila po yung lumilika ng mga pulisiya na maaaring o naginagamit po o ipinapatupad po ng ating PNP o yung nagiging batayan po sa, pag, sa pagtupad ng ating mga kapulisan sa kanilang mga gampanin. Ngayon, dako na po tayo dito po sa graduation na pinuntahan po ng ating Pangulong Bongbong Marcos. At very proud po akong sabihin sa inyo na ang nakikita po ninyo na number one po sa PNPA ay mula po sa Batangas. And very proud din po ako, bagamat hindi na po natin nilalagay ito sa intro, na ito pong number one ay nag-review sa Ortea Review Center at kung saan siya po ay scholar dahil napakatalino po kasi nito isa po itong valedictor uh, uh, kung daw nagkakamali magna cum laude nung uh, siya po ay nag-aral ng Bachelor of Science in Criminology at ngayon po valedictorian sa Philippine National Police o number one para mas madali niyo pong maunawaan. Dito, ikinuwento nitong number one sa PNPA ngayon, ang mga pinagdaanan niya pong pagsubok yung mga hirap ng pag-aaral at yun po ang naging motivation niya sa kasiyempre yung kanyang mula pa lamang sa pagkabata na pangarap na maging pulis para po maging successful diyan po sa Philippine National Police Academy. Ako, sinasabi ko po sa inyo, inaamin ko hindi ko po kaya ang training ng PNPA kasi mahina po katawan ko eh. Kaya nga sa awa na lamang ng Diyos nakatapos po ako ng anim na buwan na training sa basic course ng Philippine National Police. Pero itong apat na taon na pinagdadaanan po ng mga PNPA cadet, eh hindi ko po talaga kaya, kaya yan. Kaya saludo po talaga ako sa mga graduate ng PNPA. Pakinggan muna natin ang pahayag dito nitong number one ng PNPA. Nagtinda rin ako ng show pao sa aking mga kaklase. Yan, si Kabasis. At naging part-time working student sa photocopy center sa loob ng aming campus na higit na nakatulong sa aking pag-aaral ng kolehiyo. Hindi nabihad lang ang kahirapan para kay Maria Camille Cabasis, ang class valedictorian ng PNPA Layag Diwa Class of 2024. Magamat mabae, bata pa lamang ay ninanais na niyang maging isang pulis. Isa po ako sa mga mapapalad na nabigyan ng maunawaing magulang. Bata pa lamang po ako, alam nila na ang pagpupulis ay childhood dream para sa Napakagaling ano kaya ito magandang inspirasyon at motivation ito sa mga kabataan na ang kahirapan hindi po hadlang para po sa ikatatagumpay ng isang individual sa kanilang mga pangarap. Ako, sa totoo lang, hindi naman sa binubuhat ko sarili ko, maganda sana din akong halimbawa kung di lang po ako naligaw ng landas. Eh. Kasi ako po talaga, katulad niya, talagang galing sa mahirap na pamilya, ang pag-aaral ko po ay itinaguyod ko rin. Naging matagumpay ako sa Criminologist Licensure Examination. Nakakuha ako ng isang milyon. Kaya kung hindi po ako nalihis ng landas kung mga panahon na yon, pinirediretso ko ang pag-aaral ko. ako nag-abugas siya. Baka doon naman ako nagtap sa, sa pagiging, uh, sa pag ng bar examination. Wala namang masama mangarap. Sabi nga ng boss ko, nung siya pa'y pa nabubuhay, dapat ang pangarap makatotohanan. At ang mangarap na mag number one ka sa mga ganyang uh, pagkakataon ay makatotohanan. Ito ang ginawa nitong si si Police Lieutenant Maria Camille Cabasis hindi po ito basta na lamang dumating po sa kanyang uh, buhay na siya po yung nag number one. Pinaghirapan niya po yan at definitely pinangarap niya po yan. Katulad din po natin na nangarap na mag number one sa board examination. Lahat po ng mga nangyayari sa atin hindi po by chance yan po ay produkto ng ating pagsusumikap. Sabi nga po doon sa isa sa mga favorite tungkong quotes, destiny is not a matter of chance, it is a matter of choice. It is a some, it is something that we have to work for. Hindi pa pwedeng iaasa mo lamang sa pagkakataon ng maaaring mangyari sa hinaharap. Dapat mo itong pagsumikapan at paghirapan. At ganito po yung nakikita natin ngayon dito sa ating number one sa PNPA. At naniniwala ako na ang pagiging Pangulo din ng ating Pangulong Bongbong Marcos is not just a destiny. Yan po ay kanyang pinagsumikapan. Alam naman natin na lagi pong sinasabi ni Pangulong Bongbong Marcos na syempre kapag ka ikaw ay nasa politika na wala ka rin na mga hangarin kung hindi ang mataas ng posisyon, kung hindi ang pagkapangulo. Kaya pinangarap din na yan ng ating Pangulo at pinagsumikapan niya sa pamamagitan ng kanyang paniniwala na ang politika, ang pinaka best po diyan ay ang performance, 'di ba? Sabi ng Pangulong Bongbong Marcos, the best per the ano 'yon? Politics best performance is a good politics, something like that. Ano, tuloy po natin ito pong panonood natin sa balita bago po tayo dumako doon po sa bahagyang pag-uusap ng ating pangulo at ng ating ikalawang pangulo kanina diyan po sa commencement exercise at saka yung naging pahayag ng ating unang ginang sa naging interview sa kanya nito pong si Anthony Taberna. Akin, kung kaya ang sabi ko sa aking nanay, Ma, gusto kong pumasok sa PNPA at walang alinlangan siyang sumagot na sige anak, kung saan mo gusto, kung anong gusto mong tahakin, susuportahan ka lamang namin. Kanina, formal nang nagsipagtapos sa kursong Bachelor of Science in Public Safety ang nasa 223 kadete ng Philippine National Police Academy. Binubuo ito ng nasa 182 na lalaki at 41 na babae. 199 sa mga ito ang papasok sa Philippine National Police at tig dalawa sa Bureau of Jail Management and Penology at Bureau of Fire Protection. Sinaksihan ito ni na Pangulong yeah, Ferdinand Marcos Jr. Vice President Sara Duterte, Department of Interior and Local Government Secretary Benjamin Avalos Jr. Nakakatuwa kasi napaka-professional talaga ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Kaya wag po natin paniniwalaan yung mga paninira ng mga hater. Ano, sabi nga ni First Lady, hater will hate. <laughs> Ganun lang po yan. They will always hate. Hindi sila mapiplis sa kahit anong gawin ng kinaiinisan po nila. At itong si Pangulong Bongbong Marcos, kung ito po under the saya, sa tingin po ninyo, makikipag-usap pa yan kay Sara, ipagtatanggol niya pa si, Sarah. si Sara. Higit sa lahat, kung sinasabi ninyong nag interfere itong si First Lady Lisa Marcos sa kasalukuyang gobyerno, itingin eh, ko matagal nang sinipa itong si Sara Duterte. Kung hindi man matagal na, baka since February sinipa na po yan. Dahil kita naman po natin kung paano po pinofoot nitong si First Lady ang standard sa mga task, di ba? Sabi niya nga, pabiro niyang sinabi, eh baka itong mga gabinete eh. <laughs> hindi, kumbaga, in short, baka ma-misinterpret ma niyo pa yung sasabihin ko eh. Dito na lang tayo kay Sara Duterte. Yung kakayahan ni Duterte, tingin ko hindi papasa sa standard nito pong si First Lady Liza Marcos. Kaya wag kayong mag-isip na siya ay uh, Uh, ina-under si Pangulong Bongbong Marcos at nagdidikta sa galawan sa gobyerno. Dahil kung totoo yan, wala na si Sarah Duterte sa Department of Education. Eto eh, ito pa lamang ang pinaka-red flag na kagad, eh, panoorin ninyo. Final note, um, Ma'am Vice President, uh, could you just uh, give us your thoughts on the State of the Nation address? Um, yes. So, initially... Uh, the Sona, the, SON, the State of the Nation of uh, President Marcos. I think uh, everyone, or many of those who do not understand economic numbers, were overwhelmed with the numbers in the first part of uh, the speech. That's, that was, I think, the reason why it, take, it, took a, it took a long time for people to start clapping because uh, the economic part was uh, in the. Uh, beginning, and many people really do not understand economic numbers. But, uh, and um, another um, observation of mine uh, was uh, immediately after the uh, speech uh, of the president while I was going home, I was talking to one of our writers in my office, and I told him that I really liked how the Speech was written because I do not write that way, and I truly appreciated uh, the form uh, that that speech was um, composed. And um, as a cabinet secretary and one who is the other the other half of the unity, I would say that uh, the state of the nation. Uh, dress of president marcos was on point and perfect sa tingin niyo deserving ba siya as department of education secretary pero siyempre, political dapat balansehin ang ating pangulo after all kasama niya ito sa unity team eh pero ako sa personal kong paniniwala wala nang unity bagamat yan ay uh, hopeful pa rin si pangulong bongbong marcos pero kung ang pag-uusapan po natin tayong mga sumusuporta, wala na yung unit team na yan. At lalong itong si Sara Duterte, nung tinanong po ito, sabi niya, ang unity team, panahon lamang ng halalan. Binoo ang unity para sa tandem nila ni Pangulong Bongbong Marcos. Sa parte naman ni Pangulong Bongbong Marcos, hopeful pa rin siya kasi yun naman po talaga ang pagkakakilanlan sa unity eh. Ang paglalayon na mapagkaisa ang sambayan ng Pilipino. But unfortunately, ito mismong mga Duterte at supporters po nila ang gumagawa ng kaparaanan ngayon para hindi po magkaisa ang sambayan ng Pilipino. At sa puntong iyan, dinadamay po nila si First Lady Lisa Araneta Marcos. Kaya anong gagawin ng tao? Mananahimik na lamang. Ang tagal niya na pong nanahimik. For almost two years, tahimik lamang si First Lady. Hindi po siya nagsasalita except doon sa nagsalita siya while jogging kasama niya si noon ay PCPSG uh, PC PSG commander pa. Hindi uh, ko na matandaan biglang ang pangalan, Colonel Saballe ba yun? Basta ngayon ay eh, general na yata yun. Pero iba na rin ang PSG commander natin ngayon. Yun lamang yung time na nagsalita itong si First Lady para pabulaanan yung mga alegasyon nila na nakikialam po siya sa gobyerno. Other than that, wala pong kung anumang sinasabi ito pong si First Lady. Pero tinanong po siya nitong si Anthony Taverne. At ano gusto ninyong madinig kay First Lady? Gayahin ang no comment? O kaya magpaka-plastic sa harap ng publiko? Pero gumawa ng TikTok at magparinig? Mag-post ng tambalos-los sa Instagram? Gumawa ng TikTok na nagsasabing masarap ang pulboron? Nakaka-addict yan sa isang bata? magsabi sa harapan ng kamera, i-upload sa TikTok na ang manga, ang other name nito ay manga gamit. O di ba? O ngayon, nagsalita si First Lady, isang salita niya lamang. Teaser pa nga lang yung kung tutuusin, meltdown na kagad lahat ng mga DD sheets. At dito sa balita na ito, muli natin balikan kung ano po bang meron sa nangyaring interview nitong si Anthony Taberna kay First Lady Liza Araneta Marcos. Sa unang pagkakataon, diretsya hang sinagot ni First Lady Liza Araneta Marcos ang estado ng kanyang relasyon kay Vice President Sara Duterte. Sa kanyang exclusive interview sa YouTube channel ng media personality na si Anthony Taberna, inamin ang unang ginang na nasaktan siya sa inasa ng ikalawang pangulo sa prayer rally ng kanyang ama sa Davao. Talagang masasaktan si First Lady. Biruin mo, babalikan lang natin ulit yung nakaraan ha. January 28, 2024. 'Yon ay launching ng brand of governance and leadership ng kasalukuyang gobyerno na tinawag na Bagong Pilipinas. Isinagawa sa Carino Grandstand. Alas 3 ng hapon more or less dumating itong si Sara Duterte, nagsalita, wala pa doon ang pangulo, pero hindi man lang siya nagantay na dumating man lang ang pangulo at magpaalam. Bilang miyembro ng gabinete, kabastusan po iyon. Pero ang pinaka-worse, naglipad ka agad siya papunta sa Dabaw at inatenand ang rally na ito kung saan winalanghiya ng kanyang mga kapatid igit sa lahat ng dating Pangulong Rodrigo Duterte, si Pangulong Bongbong Marcos at tawagin itong adik at bangag. Tapos makikita ni First Lady yung kamera matatapat sa magkaibigang si Sara at si Amy at nagtatawanan. Anong mararamdaman ninyo doon kung kayo ang lalagay sa pagkataon nitong si First Lady Lisa. Masasaktan kayo. Kung hindi kayo masasaktan, walang hiya kayong asawa. Pero kung matino kayong asawa, masasaktan kayo. At kung hindi kayo ipokrita, gagawin nyo lamang kung ano yung nararapat. At ganon ang ginagawa ngayon nito pong si First Lady Lisa Araneta Marcos. Kung saan inakusahan ng dating presidente si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na isang drug addict. When she went to Davao, Duterte said, oh, bangag, bangag, mm -hmm. di ba? Imagine a former president calling, ano, mm -hmm. bangag. I mean, wow, you had six years, why would you call, ano, bangag, di ba? Mm -hmm. So, and then the camera panned on her, tumatawa. Mm -hmm. So, syempre, nakita ko, sabi ko, wow, man I mean, masakit yan for me, nasaktan ako, because... Mm -hmm. My husband will do everything to protect you. You ran together, di ba? Sama-sama tayo. Bum Ngayon, sinusumbatan nila si First Lady kasi sinasabing nitong mga DD sheets na bakit pinrotektahan ba ni Pangulong Bongbong Marcos si Sarah Duterte kay Speaker Martin Romualdez? Oy, mga DD sheets. Akala ko may nahulog sa baba. Mga DD sheets, ha? Ah. Huwag nyo kaming i-gaslight sa kahinaan ng inyong sinusuportahan. Unang-una, hindi trabaho ng Pangulong protektahan si Sara Duterte. Kung gusto nyo ipagtanggol, trabaho nyo yun. Dinabayaran kayo dyan eh. Di ba? Inamin naman ng mga Duterte na sila'y nagbabayad sa mga vlogger. O. Oh. Pangalawa, walang ginagawa si Speaker Martin kay Sara Duterte ang nangyari, merong pagtatangka sa leadership ng speaker at ito ay napagbintangan si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Kasi likas naman talaga sa kanya ang historia ng pangaagaw sa kapangyarihan. Dinimote siya from senior deputy speaker to deputy speaker. Ano akagad ang naging reaksyon ng wala naman dapat pakialam na si Sara Duterte? Aversion ng kongreso. Vice President ka, Secretary of Education ka, merong leadership sa House of Representatives which is independent branch of the government. Nagbitiw ka agad sa lakas CMD bilang Emer chairman emeritus nito o chairman nito. Ha? Tapos kinabukasan, nagpost ka agad ng tambalos-los sa kanyang Instagram. Kaya yung mga DD sheets ngayon, yun po ang binansag kay Speaker Martin Romualdez. Oh. Tapos nagkaayos na sila ulit. Yakap-yakap si Sara Duterte sa siko nitong si Speaker Martin Romualdez kasi nanghihingi pala ng budget para sa confidential funds. Eh ang problema, ibibigay naman dapat 'yung confidential funds na 'yan ulit katulad ng 2023 eh. Pero pumutok 'yung issue na hindi talaga maiiwasan kasi nalantad na sa harapan ng publiko. Ano ang sinabi ni Congresswoman Franz I'm sorry, ni Congresswoman Brosas doon sa budget deliberation sa House of Representatives sometime in September kung hindi po ako nagkakamali. Tinanong niya ang noon nagdedepensa sa budget ng Office of the Vice President na si Congresswoman Estela Kimbo from City of Marikina. Natotoo ba na ang 125 million pesos confidential funds ay nagasta for 19 days? Sumagot itong si Congresswoman Stella Kimbo. Totoo po. Pero nagulat po kaming lahat kasi hindi po pala 19 days kung hindi 11 days lamang nagasta ang confidential funds ng Office of the Vice President noong December 2022. Okay pa rin kahit paano, nauunawaan pa rin ng uh, leadership at ng uh, House of Representatives ang situations. Pero Nagkaroon na talaga ng totoong public clamor. Eh. Tumindi ang panawagan ng taong bayan na hindi ito tama, magpaliwanag kayo at dapat ilipat ang nararapat na confidential funds sa mga ahensya na talagang dapat tumanggap nito. At ganun po ang ginawa ng House of Representatives. Limang ahensya po ng ating ehekutibo ang tinanggalan po ng confidential funds, hindi po ang Department of Education at Office of the Vice President lamang. Asama po sa tinanggalan ang Department of Foreign Affairs, Department of, In of Information and Communication Technology at no other than na noon ay pinamumunuan pa ng ating Pangulong Bongbong Marcos na Department of Agriculture. Lahat po 'yon tinanggalan ng confidential funds at nirealign realign po ito sa mas mga ahensyang nangangailangan ng CF at ito po ang uh, National Intelligence Coordinating Agency ang Department of Transportation, ang, Dep ang Philippine Coast Guard at saka ang National Security. Oh, I'm sorry, at saka ang uh, I forgot the other one. Pero nirealign po 'yon. More or less 1.2 billion or 1.4 billion pesos a total total of confidential funds ng mga limang ahensya o departamento sa IHAL, sa ilalim po ng ating ehekutibo. Minasama na kagad ito ng mga supporter ng ng mga Duterte. At kung ano-ano na kagad ang issue na binato nila bigla sa House of Representatives to the extent na ang mismong dating Pangulong Rodrigo Duterte on the first week of October 2023, tinawag niya po, quote quote the most rotten institution ang House of Representatives. At challenge niya pa ang taong bayan na iboto si Speaker Martin Romualdez at tingnan daw kung ano ang mangyayari. Hinamon niya rin ang ating taong bayan, partikular ang ating mga kapulisan at kasundaluhan na i-check ang House of Representatives. At sa lahat ng mga yan, pinalagpas pa yan. Pero ang hindi na talaga mapapalagpas, yung paninirang ginawa ng host ng SMNI kung saan ito ay nag-ugat ng investigasyon sa House of Representatives, particular sa SMNI or sa Swarasog Media Corporation operating under the business name SMNI. At hindi po tumigil lahat ang pag-atake doon. At sa bawat pag-atake niyan, laging damay si First Lady Lisa Araneta Marcos. Ngayon, nagsasalita yung tao. Sinasabi niya lang ang katotohanan. Triggered kayong lahat. Aatakihin niyo si First Lady ng mga ad hominem. Kaya bumabalik tuloy sa inyo ngayon yung pinagagagawa niyo Pati yung physical na appearance nitong si First Lady, kinukumpara nyo kay Sara Duterte. Hoy, mahiya naman kayo. First Lady ay 64 years old. Sara Duterte is 46 or 45 kung hindi ako nagkakamali. Dalawang dekada ang agwat. There is no point of comparison. Pero kung gusto nyo pagkumparahin, tingnan nyo yung mga photograph ng sila yung magkaedad. Kitang-kita naman ang difference. Igit sa lahat, mahiya kayo sa point of comparisons. Yung kinukumpara ninyo na si First Lady Lisa kay Sara Duterte pagdating lalo sa Pines. Ano? Sa pagkilos, pagsasalita, pakikipag-dealing sa harapan ng publiko, pakikipagkapwa-tao, napakalayo ng Sara Duterte ninyo. Panoorin ninyo kung paano magsalita si First Lady. Ang kanyang profesyon na kanyang inexercise sa loob ng dekada dekada na hindi nyo matatawaran yan kung ikukumpara kay Sarah Duterte. At siguro naman, nakakahiya namang ikumpara ang ganitong uri ng pananalita sa ating perspective. Final note, um, Ma'am Vice President, uh, could you just uh, give us your thoughts on the State of the Nation address? Um, yes. So initially... Uh, the Sona, the, SON, the State of the Nation of uh, President Marcos. I think uh, everyone, or many of those who do not understand economic numbers, were overwhelmed with the numbers in the first part of uh, the speech. That's, that was, I think, the reason why it, take, it, took a, it took a long time for people to start clapping because uh, the economic part was uh, in the. Uh, beginning, and many people really do not understand economic numbers. But, uh, and um, another um, observation of mine uh, was uh, immediately after the uh, speech uh, of the president while I was going home, I was talking to one of our writers in my office, and I told him that I really liked how the Speech was written because I do not write that way, and I truly appreciated uh, the form uh, that that speech was um, composed. And um, as a cabinet secretary and one who is the other the other half of the uni team, I would say that uh, the state of the nation. of uh, address of President Marcos was on point and perfect. Mahiya kayo mga DD sheets kung ikukumpara nyo si First Lady dito sa itok-itok ninyo. nang teting naman. Sa so bagay, maunawaan ko, sabi nga nung kaibigan kong abogado, written examination naman ang bar examination eh. Pero mahiya kayo. Huwag nyong ikumpara si First Lady kay Sara Duterte kung ayaw ninyong nahahamak si Sara Duterte. Kasi malinaw na nahahamak siya ngayon dito. And pasensya na kayo. We have to protect our first lady. Ganun lang kasimple yon. Kung hindi kayo umaatake sa pamilya Marcos, hindi ako in particular nagko-content ng ganito. At kung sasabihin ninyo, sinisiraan ko si Sara Duterte, Emang eh, mga tanga kayo. Walang paninira sa pagpapakita ng video na yan. Walang paninira sa pagsasabi na itong si Sara Duterte nagbigay ito ng motivation words of motivation sa isang basketbolistang nagngangalang Jan Amores. Walang paninira na itong si Sara Duterte na napak ito in 2011 ng isang sheriff na nagtatrabaho lamang ng kanyang mandato. Tapos sasabihin ninyo, naninira kami. Kayo, tingnan nyo yung mga pananalita niyo, particular sa ating unang ginang. Ha? Kaya kung ayaw ninyong babalahura ang prinsesa ninyo, tigilan ninyo si First Lady. <laughs> pupunta ka sa rally, natawagan yung presidente mong bangag, matatak, di ba you're going mm -hmm. to laugh? Mm -hmm. Tama ba yan? Mm -hmm. Even Lenny never did that. <laughs> Una nang umalingas niya sa may samahan ng loob ang dalawang ginang. But anyway, mapansin... malinaw na sa atin ito mga tol. Ha? Malinaw na sa atin na ako, sa akin, ha? wala nang unity team. Tigilan na natin yung unity team na yan. Pasensya na po kayo, mahal na Pangulong Bongbong Marcos, pero tapos na po ang unit team sa aming mga supporter. Wala pong kwenta yung katandem po ninyo. Kung yan ay political strategy, strategy ninyo na pinananatili pa rin sa Department of Education, si Sara Duterte, so be it. Hindi po namin yan pupunahin. After all, nagtitiwala naman po kami sa inyo, Pangulong Bongbong Marcos. Pero do not expect us now, lalong-lalo na pagtungkol dito kay Sara Duterte na makukuha niya pa ang tiwala ng mga PBBM supporter at ng mga loyalista. I believe majority ng mga PBBM supporter or lahat kami ayaw namin kay Sara. I do not know kayong mga loyalista dahil meron pa rin ako nakikita na mga loyalista na kumikiling kay Amy Marcos. Siyempre kaibigan ni Amy Marcos si Sara kaya kahit paano yung suporta nila na kay Sarah pa rin at hoping pa rin sila na maayos ang sitwasyon sa pagitan ng Pangulo at ng Vice Presidente. Pero sa totoo lang, professional na lamang ang galaw na yan. Sa personal level, tingin ko wala na. Lalong-lalo na, hayagan ng nagsalita ito pong si First Lady Lisa na bad shot na sa kanya itong si Sarah Duterte.